Hey guys, what's up? My name is My name Today, alikat, pag-usapan nga natin itong ni-request ni, ni Ma'am Teresa. Wait lang. Si Ma'am Teresa. Kanina na pa nakita. Ayan, si Ma'am Teresa Rance. Nakita ko siya kanina na ano, nag-comment sa so live ni Atty. De Bayan. magbigay daw tayo ng... If I, if, if I understand it correctly, no, doon sa sinabi niya, magbigay daw ka ng reaction dito kay... ano. May gaslighter man, Mang Rene sa kalam. So, i -de -de natin si Mang Rene ngayong araw na ito. Medyo mahaba ba to guys, no? Kasi one hour. About an hour yung kanyang video. Pero, tara. Namnamin natin itong si Mang Rene. Si Big Tai Ay, wait lang ha. Para hindi mag-feedback guys. Kasi mag-feedback to eh. Alright, dito na lang yan patiently waiting po. Oh, yan. Perfect defect, Lee, Cesar, uh, Ate Teresa, Jeanette, Gossip Central, Jerry. o oh, gumalaw na gumalaw. Harvey, Sina uh, sino pa dyan? Stone Trooper, Red Key, Krolik, Lord Glenn, shout out sa'yo. Uh, Marsley. <laughs> Take note, bagong tabas si, ano, si Mang Rene. <laughs> Pantis Asia, Rache. Ito na nga. Palagangananin muna yung anong. Oh, yeah. Mega, mega love shout out to lady in red, though. MLS, oh, yeah. Mega, mega love shout out sa inyo dyan. Balikan muna natin yung ano. Nakakailan ko naman ba yung background music mo, Mang Rene. Oh, yung manifesto. Kasi mukhang nagkakagulo-gulo sa manifesto, eh. Di sila nagkakaintindihan sa manifesto, eh. All new Jollibee Chicken Nugget. Ah, saan na yung manifesto? Yan. Yung mani sa manifesto hindi na ako mag-create ng ano no, ng reaction directly sa sinabi ni Montulfo. Makikisaw-saw na lang tayo dito kaya nga i natin to si ano si Gaslighter. Pesto muna tayo. Manifesto. eh, hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan yung manifesto. Yan, dito tayo sa manifesto. Yan, yan, yan. Yung manifesto ay nandito kay Luminous kay ano yan wow nasa 400 na nandito -so yan, nakita niyan 400 ay eh, masyado malaki 422 na as of uh, April 4 ah uh, April 10 2024 9 o'clock dito 422 na yung pinakahuli si retired uh, Brigadier General Rene katukayo pa si Rene Hunasan Baka Ito, yung manipesto. <laughs> Ito yung manifesto. Ito yung manifesto, guys. Yan. Yes. Kasi, ang pinapalabas nila is sinisisi ng manifesto na to na si Rapi Tulfo daw ang may dahilan kung bakit namatay si PFC Kanlog. Di ba? Never nilagay dyan sa manifesto na ang dahilan ng pagkamatay ni PFC Canlog is si Senator Rafi Tulfo. Never sinabi dyan. Di ba? Noxie, siya rin Rancho Coca Monga. Nasa, nasa, meron akong kakilala dun sa ano eh. Bellflower. Yung nanay ko dun. <laughs> Elena, Elena, siya rin siyo. ba't mukha kang juice outfit mo? Doon sa manifesto, ito naman yung masasabi ka dyan. Doon sa manifesto, totoo, wala namang sinasabi. Kaya lang, ina doon yung tawag dito. Eh, ito kasi guys, no. Pagdating sa mga ganyang bagay, nagkakaroon ng malaking interpretation. Magkakaiba interpretation natin lahat dyan. Okay? Kung magre-rely tayo, heavily doon sa sinabi. Kung babasahin mo ang manifesto, kino condemn nila yung ginagawa ni Rafi Tulfo sa mga pang aabusong salitang ginagamit ni Rafi Tulfo okay sa madaling salita mga salita na, na, na nakakademoralize okay some people have a different interpretation yes they agree okay taka agree sila dun sa sinasabi ng manifesto And others have this interpretation that nawala daw ng focus si PFC Kanlog. Okay? Dinamdam ni PFC Kanlog yung sinabi. At the same time, dahil na tinawag siyang duwag, pinatunayan niyang hindi. Diba? pinatunayan niyang hindi. Gaya nga na sinabi ko sa ibang video ko, nakakalalaki ang pagkakatawag ni Idol Rafi, no? Sa isang sundalong gaya ni Kanlog ng duwag. 'Di ba? Kahit sinong lalaki na tawagin mong duwag, kahit sinong kahit siguro okay, kahit siguro si Rafi Tulfo, sabihin sabi kay Rafi Tulfo, yung sinabi niya kay PFC Canlog. do you really think matutuwa si Rafi Tulfo? ba? Diba? Do we need an example for that? Kung maalala nyo yung naging kasagutan ni Rafi Tulfo na ano, uh, hepe ng polis na inirereklamo. ba? Diba? Hmm. Naging open to many interpretation ang manifesto. Yan yung totoo. lagi Yan talaga. Third Chancellor <laughs> Engineer <laughs> Macjo. Shout out to you. So ito nga basahin natin ulit. Kung meron bang sinasabing yun yung dahilan. Ah. Uh, A title call for respect and honor on honor condemning rapid tulfos and acceptable treatment of citizens in the men in uniform. Da, parang napakaliwanag naman yung sinasabi dito. Condemning unacceptable treatment of citizens and men in uniform. We a coalition of concerned citizens strongly condemn the disrespect and dehumanizing dehumanizing actions. Ano po mahirap intindihin dyan? Ano bang mahirap, ano bang mahirap Okay. Sagutin natin si Mang Rene. Yung mga wordings dyan. No. Again ng mga sumulat ng manifesto at nag-agree sa manifesto. They have a different ano eh, they have a different uh, interpretation, interpretation. ba? Diba? Gaya niyan, si Montulfo. Okay? Ang dating sa kanya, sinisisi si Rafi Tulfo kung bakit namatay. Si ano, ah uh, si PFC Canlog actually yung pamilya ni PFC Kanlog sinisisi naman yung babae sa pagkamatay. 'Di ba? Kung, ma- kung maririnig nyo, tawag dito, hanap ko. Pakinggan nyo, pakinggan nyo. So dito, di ba namatay na nga si PFC Kanlog? May sinabi rito yung, ano, yung ex. Hello po, sir. Ano pong reaction niyo? Ito po officially confirmed galing po mismo sa spokesperson. You know, I I'm very sure even before this happened, itong interview na to, alam niya na wala na si PFC Canlog. So ng Philippine Army si Colonel Ramon Zagala. Wala na po, yumao na po si PFC Canlog. Ay, ayun nga po sir, eh. pero bakit ako yung ako yung sa pagkamatay niya? Sa lahat lang ng posts, lahat po, pinabash ako ng dahil tapos sa akin. Kasi namatay ba po yung ex ko. Um, eh, wala naman po akong ginawa. Eh, ang akin lang dati pinagtanggal ko lang din yung sarili ko nung nagpatulpo po ako, ba? Diba? kami po lumalabas na po na ako yung sinisiste. Kasi nga po, it-stress na daw po si Raymond Canlog. Tapos ngayon po, bakit pa kasi sinama sa so, operation? I-floating po, naka-floating siya. Bakit sinama pa ba siya? Unang-una sa lahat, kung mapapansin nyo guys, no, balikan natin, kung mapapansin niyo. Noong time na tumawag si Idol doon kay PFC Kanlog, nasa operation na siya. ba? Diba? Nasa operation na siya. Kaya nga sabi ni PFC Kanlog noon, nakausap siya na nasa labas siya, nasa ano siya, nasa operation siya and so on and so forth, pero dire-diretso pa rin si Rafi Tulfo. Tama, mali. Tama. Tapos ito naman yung sasabihin ni Miss Daisy dito. Okay? Ina-analyze lang natin yung mga pangyayari ha. Okay? Kasi babalikan natin to dun sa ano ni Mang Rene. Okay? O. Oh. painggan natin mabuti to yung sinabi niya, no? Ni Miss Daisy. Sabi ko nga sa inyo initially, no? Tututusin, wala naman talagang, wala naman dapat talagang kinalaman si Rafi Tulfo dito sa problema nila. It so happened na itong si Miss Daisy, no? again, interpretation ng ibang tao, keso kaya daw if i'm not mistaken no parang kay attorney Claire kaya natanaw narinig. Parang lumalabas kasi kaya siya nagpatulfo dahil gusto nga niya no na panindigan siya no pakasalan siya ni yun yung dating. Okay, yun yung interpretation. Di ba? Ma'am Desiree, ano pong reaction nyo? Ito po officially confirmed galing po mismo sa spokesperson ng Philippine Army, si Colonel Ramon Zagala. Alam mo, sa totoo lang, para sa akin ah, para sa akin, dapat hindi na ito ginawa ni Rafi Tulfo Yung in-interview pa niya si, uh, si Miss Daisy. Okay? Napaka-insensitive na para sa akin itong ginawa ni Rafi Tulfo Patay na yung tao, kinintent pa rin. Wala na po, yumao na po si PFC Canlo. Ay, ayun nga po, sir. Pero... Oh, Initially, ang sinisisi dito, okay, etong si Daisy Ri, bakit siya sisisihin ng tao? Noong 2020, alam na alam naman natin, no, na pag dinalam mo sa RTIA ang problema, dalawa ang pwedeng mangyari. Sure na sure na mangyayari. Marisolve ang problema mo, at may mapahiya. So, ibig sabihin, nung pumunta dyan si Daisy, may problema siya, gusto niyang ma-resolve, gusto niyang magpatulong kay Tulfo. Tama. Pero alam din natin na mapapahiya yung taong umagrabyado di umano dito kay Miss Daisy, which is, in this case, eh, si PFC Canlog. Tama? Oh. So, alam niyang lahat mangyayari yan ni Miss Daisy. Bakit ako yung ako yung sinisisi sa pagkamatay niya? Tapos, dito, bakit mo ko questionin? Definitely, yung pamilya nung tao, ikaw talaga sisisiin. Kasi base sa unang mong kwento kay Rafi Tulfo, eto, take note ah. Base sa unang kwento mo kay Rafi Tulfo na pinagmumura ka ng pamilya. Tapos, ganyan pa yung nangyari kay PFC Canlog. E eh, di mas lalong galit sa'yo. Taba ah? lahat, lahat ng post, lahat po, binabash ako, nandayan daw po akin. Kasi namatay po yung ex ko. O, oh, dalawang tao ang hindi makakalimutan sa nangyari kay PFC Canlog. Ikaw at saka si Aiden. Ikaw na lumapit kay Aiden, si Aiden na nagsalita ng mga ganun. Wala naman po akong ginawa. Eh, ang akin lang, dati pinagtanggal ko lang din sa yung sarili ko nung nagpatulpo po ako, diba? Dami pong lumalabas yung na ako yung sinisisi. Kasi nga daw po... Una, si Rafi Tulfo, hindi siya mandated ng kahit anong batas. No? Na mamagitan sa dalawang taong meron conflict. Okay, even right now, wala siyang As a senator, hindi rin siya mandated. ba? Diba? May mga proper authority yan. Tama ba? Oh. Oh, it is stress na daw po si Raymond Canlog. Tapos ngayon po, bakit pa ka siya kasi sinama sa so operation if floating po? Patay na yung tao, sinisi pa rin, ano? Ulitin natin, bakit daw sini bakit daw sinama sa operation e eh floating daw si Kanlog? Bakit lahat ba nang nangyayari doon sa tao? Alam mo? Sinabi nang nasa operation, di sana ikaw na lang din nakausap kay Rafi Tulfon at that time na baka pwede na lang yung putulin yung pag-uusap. Kasi nga nasa operation, wala. Kahit ikaw, hindi mo rin naman pinigilan si Rafi Tulfo sa mga pinagsasabi niya, di ba? Oh. Naka-floating siya. Bakit sinama ba siya? Anong rason ng Six ID sa akin, sir? Kulang yung tao kaya siya sinama. Hindi naman po yung rason, di ba, sir? <laughs> Ang inang niya. <laughs> Hindi daw rason. Kulang yung tao. Unang-una sa lahat. Kaya siya hinar. No? Para maging sundalo is to make sure enough human power. Okay? Kasama yun. Tangina, <laughs> tingnan mo yung mga utak na mga lumalapit kay Idol talaga. Naisama po niya isang tao na may kaso. Maging ako, ma'am. Ano? Anong kaso? Enough ba sa tingin mo yung kaso to suspend? Hindi naman suspended yung tao. May reklamo. Hindi kaso binabash din. Pero y yung mga basher, ma'am, let me tell you this. Huwag kang papa dahil mga booboo po yan. Talagang. <laughs> yung kausap mo idol, yun yung bob <laughs> Kaya nga basher ang tawag sa kanila. Shut. Basher, B meaning bob Jeez, ito papaliwanag <laughs> ko lang. Yung kinamatay po ni PFC, walang kinalaman po sa sumbong ninyo. Ito po ay may kinalaman sa kanyang trabaho. That is his job. Whether isinumbong mo siya o hindi, ito po talagang kapalara niya. Halimbawa na lang ma'am, natuloy po yung inyong kasal. Ito pa rin po yung kahinatnan. Mangyayari pa rin po ito. B okay, pakinggan natin si Idol ha. Let's see if mag-agree tayo sa kanya rito. Ang kapalara niya. Halimbawa na lang ma'am, ah. natuloy may kinalaman sa meaning bob. Ito ay papaliwanag ko lang. Yung kinamatay po ni PFC, walang kinalaman po sa sumbong ninyo. Ito po ay may kinalaman sa kanyang trabaho. That... Eh, hindi ko alam kung nagpapaliwanag rito si Idol o nagpapaka-defensive. I, I, don't know. I, I, kayo, ano sa tingin nyo? Sige nga. is his job. Whether isinumbong mo siya o hindi, ito po talagang kapalara niya. Halimbawa na lang, ma'am, natuloy po yung inyong... Alam mo, sa totoo lang, no? Gaya nga nung pinanood ko sa, ano, pakita natin yun, guys. Meron documentary, ano, GMA at di papasupil. It was a documentary about doon sa Maguindanao si ay Marawi Siege. Okay, sa Marawi Siege. Marawi Siege documentary. Hmm. Hindi eh. Days ago lang eh. Paglayang minamahal. Alam ko, Gemma seven yun eh. Okay, so, hindi ko makita. Ito, tingnan natin to. Ito guys, two days ago. Okay? This is a full documentary of the Marawi siege. Maraming namatay dito. Pero marami din ang nag-survive. Okay? Yeah, doon sa sinasabi ni, ni Idol, totoo naman yon, Nag-agree tayo doon. Sa, sa line of work niya, there's a possibility na pwede siyang mamatay. Check tayo doon. Kaya ang tanong natin. Ilang beses na, okay, first, first question natin, ilang beses na ba na napasabak si PFC Canlog sa mga operation na gano'n? First time ba to? Mukhang hindi naman. Okay? Mukhang hindi naman. Kasi alam niya kung anong gagawin niya eh. Hmm. Pangalawa, gamitin natin yung argumento ni Idol. Sabi niya, whether or not nagpatulfo ka o hindi, pwedeng mangyari pa rin yan kay ah uh, PFC. Kanlog, agree tayo dyan. Nama. Pero, paano kung pasukan na natin ito? Sa tingin mo, Idol, mangyayari kaya kay PFC Kanlog? Yun nangyari sa kanya kung hindi mo siya pinagsalita na masasakit na ganun. Linawin lang natin ha. Hindi natin pinupukol kay Rafi Tulfo yung pagkamatay. Pero, ang tanong lang natin, sa tingin ba ni Rafi Tulfo, walang impact kay PFC Kanlog nung tinawag siyang duwag? Diba? ba? ang tanong natin eh, wala bang impact dun sa tao nung paulit-ulit niyang sinabi na duwag si PFC Kanlog? Teba, diba? O balik na tayo rito kay Mang Rene sa kalam. Pintindihin diyan. Nang sinabi diyan yung kinocall out is yung pambabastos. Hindi naman sinabi na siya yung naging dahilan kung bakit siya namatay. Yes, wala naman din talaga. Pero ang hindi natin ang hindi natin natatanong, ano kaya ang naging impact kay PFC Canlog nung sinabihan siya ng paulit-ulit ni Rafi Tulfo doon. Hindi naman sinabi diyan na sinisisi nila si si Senator Rafi Tulfo kung bakit namatay si uh, PFC Kanlog. Ang sinabi pa nga dito ito dito sa uli banda a uh, PFC Kanlog, uh, the incident involving PFC Kadlog served as a stark example of Mr. Tulfo's insensitivity in disregard for the duties And responsibilities of a soldier. It is unacceptable for an individual to trivialize the service of a soldier for personal gain in media attention, especially with the soldier has valid reasons for excusing themselves from participation while on an important yeah. mission. Pepsi can log on the 57th IB, whom tulfo insulted in called, would later be killed in action. Diba? would later be killed in action. In Barangay Penditen Dato, Salibo, Maguindanao, on July 29, 2020, like any good soldier, he willingly offered his life so that our freedom, including Tulfos, is preserved and protected. Hindi sinabi doon na matay siya dahil kay Sen. Tulfo. Ang liwanag ng sinabi doon, he died willingly for our freedom. Okay. Meron lang din akong tanong. Doon sa dalawang statement na ni-release na ni Raffy Tulfo, no. Una doon sa kanyang programa, pangalawa official statement galing sa kanyang opisina. From Raffy Tulfo he himself. Ito yung tanong natin. Meron ba siyang sinasabi na siya ay sinisisi sa pagkamatay ni PFC Kanlog. Pero ito rin naman kasi ang sinasabi ng maraming nagko-comment. Okay? Na yung sinabi di umano ni Rafi Tulfo. Cost mental anguish to PFC Kanlog. That could possibly derail him. No? Nawala ang kanyang focus pwede rin na may gusto rin siyang patunayan. ba? Diba? Kaya nga ang inaano na lang ni Rafi Tulfo eh. One, fake news. Hindi natin alam kung anong naging fake news. Two, splice video. Anong sabi sa kanya ni Attorney Claire? Ay, Attorney Claire. Sorry na Attorney Trixie. Di ba? Nag-react si Attorney Trixie dun sa splice. Oh, excerpt daw ang pinakita. Pero napanood niya raw yung buong video. The more pa nga na mas lalo siyang na mas lalong nakakagalit di umano as per attorney Trixie. 'Di ba? Oh. Sige nga. I also remember one time, no? Naalala nyo? Again, ang involved dito si Montulfo. Hindi ma-confirm-confirm itong si Erwin Tulfo. Nagsalita siya. O, oh, anong retaliation ni ano ni Erwin Tulfo? Yung mga sinabi daw ni Montulfo, take note ah, mga sinabi daw ni Montulfo, if I remember correctly, has nothing to do with them. Has nothing to do with him. Okay? Tapos ngayon, eh, entrada na naman si Montulfo. As it is, Rafi Tulfo is trying to find a way to, you know, it's either patayin yung issue o mahanapan ng paraan. Sa totoo lang, the best and simplest way para matapos na ito para kay Rafi Tulfo is mag-apologize siya sa mga nasabi niya on air. No? Kay Kanlog, sa pamilya. Hindi naman siya dapat mag-apologize sa atin eh dapat lang mag-apologize si Rafi Tulfo sa pamilya ni Kanlog. ba? Diba? Oh, sige nga. Si Montulfo, yung pag-eksena ni Montulfo, worst na nga, okay, yung hindi yung hindi na nga inadmit ni ano, hindi na nga nagkaroon ng accountability si Rafi Tulfo, tapos papasukan pa ng ganito ni Montulfo pinapalala lang ni Montulfo yung problema, yung issue ni ano, nito ni Rafi Tulfo. Di ba? Yun, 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 naman yung sinasabi dyan eh. Uy, may basher pala. Abo, abogado ka ba boy? Itong vlogger na to, napakagaling-galing niya pumuna kay Abogado ka din ba? Bakit ang galing-galing mo pumuna sa akin? Abogado ka rin ba? Aboy? <laughs> <laughs> Sira ulo ka rin. nila rin, siyempre, damage control moves, galawan trapo. Yun nga eh. Hindi lang pala Tulfo Nante sa mahina compression, pati yung mga Tulfo mismo. Make sense kaya ganun followers nila. So clear na, clear na yun na Clear na yun. Na hindi sinisi dito si Sen. Rapi Tulfo ng mga sundalo, ng mga AFP personnel. Pero ito lang tanong din dyan, Mang Rene. Can Rafi Tulfo or even the people who signed in this manifesto. Dictate to everyone kung ano lang dapat na inalang isipin at saka bigyan ng interpretasyon. Di ba? So, ito, punta natin dito yung kapatid. Kasi, ito yung nagsalita. Buti pa yung kapatid nagsalita. Yung isa, yung opisina, yung nagsalita. Punta natin dito yung ano, yan, no, ito. O. Oh. Lakihan natin ng konti. Yan ito. Yan. Nagbabiral ngayon sa social media ang manifesto di umano ng mga retired at active military at police generals at iba pang opisyal ng kasundaluhan at pulisya na binabash ang kapatid ko na si Rafi Tulfo. Diba? Binabash daw Pinagdidiinan talaga nila yung, yung splice. Office, dito. ang sabi is splice. Tapos dito, si Ramon Tulfo, ang sinabi, is uh, binabash. <laughs> Nabasa mo, di ba? Di diba? ba? Diba? Nakabihis, abogado ka daw kasi Mang Rene. <laughs> Lahat ba nagbebenta ng insurance, abogado na rin? Eh, di ba yung nagbebenta ng mga, mga insurance na ka din at nakakot din? Palibasa kasi wala no, walang ganyan sa kanila eh. <laughs> Mga medre. Makakasuhan na ba ang 422 na pumirma? Di ko alam. <laughs> eh, sabi ni Montul, sabi ni Montulfo, di ba, malicious daw yung manifesto. Eh, di kasuhan nila. Di ba, Idol? Kasuhan nyo. Sabi ko nga, isang affidavit lang yan eh. Oh, sa affidavit lang yan. ito. So, tungkol ito sa isang splice splice video. <laughs> Ilan na ang naglabas ng original video niyan? Meron sa YouTube at meron pa sa Facebook yung 1PH. Ang yung nawala lang is yung post doon sa RTIA. Alungkatin niyo rin yung baho nitong vlogger to. <laughs> Iyak alam mo na dyan sa gilid. Mika, baka, baka, baka ikaw kaya mo kasi agent kay. eh. <laughs> Loretta, ang tawag sa tanya. Good morning si Yachi. Encyclopedia daw. <laughs> Dapat kulong, kulong si Idol. Di ba? ba Di ba Di ba diba, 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 Kanlog, kanlog po kanlog Ramon Tulfo. Montulfo kanlog po. Naduwag dahil ayaw niyang panagutan ang responsibilidad sa kanyang nobya na nabuntis niya. <laughs> Tama nga salamat si Atty. Libayan. Eh pa paano pala no? Paano pala ganito? D dapat dapat ba tawagin tawagin din namin si Rafi Tulfo duwag? Ha? Montulfo. Magbabounce back sa yung sinasabi mo. <laughs> Dapat ba namin tawagin duwag si Idol? Kung tungkol lang naman dyan sa responsibilidad. ba? Diba? Oo. Oh. Hindi ka ba nagtabi-tabi po muna? Dito sa nabuntis na yun, may counterclaim dito si PFC Ganlog. Di ba nga sinabi niya doon na hindi daw totoong buntis? Kasi bago daw siya umalis, parang hinanapan niya ng uh, pregnancy test. So, walang confirmation dyan. Kasi may, merong claim yung babae, meron din siyang claim. Ang babae yung, oh, ay dumulog okay. kay Rafi sa kanyang... Ang claim yung babae, nalaglagan daw siya. 'di ba? Public service program dahil di umano ay iniwan siya sa Ano ito si Ate Janet? Sabi Ati Ate Janet, Mang Rene, on the way na daw si, R si Raymond Santiago. Ere, matapos ang preparasyon sa kasal niya kay PFC Kanlog. Grabe naman. Na Ay, Reg Adam, tingnan mo nga, mamamuhalong katin. <laughs> Guys, ito, iniwan daw sa ere. <laughs> iniwan daw sa ere. Medyo ulyanin yan si Don Ramon. Marine <laughs> on the way na daw si Raymar. <laughs> hey guys, uh, perfect defect yeah, shout Francis A. At sabi dito, shout out. Iniwan daw sa ere yung babae. Kayo ba guys, may alam kayong nangiiwan din sa ere? Kasi ako may alam ako. Pero di ko sasabihin kung sino. Sikreto na naman niya. <laughs> Meron daw alam pero di ko sasabihin kung sino. Sino iniwan at nang iwan daw according kay Mon? Si PFC Kanlog daw, iniwan sa ere yung babae bago sila magpakasal. Diba? Ang kukulit na kuya, ayaman sila mag-awin. <laughs> Ganyan talaga minsan si mga bobo na sasali dito. Okay lang 'yan. Nakita niyo, doon sa kanila puro naka-subscriber mode di pwede doon. Hindi ka pwedeng mag-comment doon hindi ka subscriber. Dito bahala kayong mag-comment diyan. <laughs> eh nag-iwan na. <laughs> may kilala ako mang Renee dito takot magpakasal na kapat. Ka Totoo ba? Totoo ba? <laughs> Sira ulo ka talaga. Nagpunta na Amerika, kilala ko ng iyo, Totoo ba? Totoo ba yan? Totoo ba yan? Tawa na ulung lina. <laughs> Alam mo ba yung pinagsasabi ko? <laughs> Hindi ko talaga gets yan dahil kay Raff Raff pwede ding maging grounds yung ng annulment. Hindi ba naisip ni Raff Raff yun? Mama na JP, good morning sa'yo. Tuloy natin, tuloy natin sinabi ng magigiting na general at ibang miyembro ng kasundaluhan at kapulisan na walang karapatan si Rafi na tawagin ng isang kawal na duwag. Tama ba yan o mali? Di ba? Tama ba yan o mali? Kung si Tidorto si Montilfo. Namatay si <laughs> sa inkwentro ng Army Soldiers dito mo makikita no. Marerecall mo yung kwento ni Gre- ni rito na no? ni Ma'am Grandy. Na lumalabas <laughs> ito si Ben Tulfo talaga. Yung the chosen one. <laughs> When I say the chosen one, ibig sabihin mas matino. 'Di ba? Kasi bakit ko nasabi 'yan? Imagine mo maglabas ng ganito si Montulfo na can actually compromise yung kapatid niya. Inaatake ni Montulfo dito yung mga signatories ng manifesto. While si Mont si, si Ben Tulfo naglalabas ng mga videos niya, ng commentaries niya na hindi niya sinusuportahan ang pagiging trapo ng kapatid ng mga kapatid. 'Di ba? Imagine mo nga, pareho silang dalawang nakakatanda. Mas panganay lang tong si Montulfo kay Ben Tulfo. Pero mas umaaktong panganay si Ben Tulfo dahil hindi niya kinukonsinting yung mga maling ginagawa ng mga kapatid niya. ba? Diba? At mga rebelding NPA. Sinisisi ng mga magigiting na opisyal ng militar at pulisya ang pagamatay ni Kanlog kay Rafi. Alam mo yung statement ni Montulfo, baka ma-plus 400. <laughs> Guys, mainit na. Mainit na yung mga retired generals no? sa kanilang mga Tulfo. Tapos magsasalita pa ng ganyan si Tulfo. Etong statement ni Montulfo, no, mas malicious pa dun sa manifestong sinasabi niyang malicious. Just the Lord. So panoorin na lang natin kung anong mangyayari. Diba? ba? Ano ang magiging sagot ng mga pumirma sa manifesto? Nagsalita ka na ng ganyan, minura mo pa. Saan banda doon? Saan banda sinisi ng mga AFP personnel doon sa statement nila ng manifesto na si, ra, si, na si Kanlog namatay? <laughs> Grabe si Egay. Sabi ni Egay, Kasuhan mo, sige, pero titik-tika ka. <laughs> Uy! Mag-usap lang kayo dyan. Huwag kayo mag-ganyan. Eh. Dahil kay Rafi Tulfo. Di ba? Ang, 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 Dito ko na i de, -de si ano, si, si Mang Rene. Gaya ng sinabi ko. The manifesto itself, even the statement of Rafi Tulfo, as well as yung both statement niya will be open to many interpretation. Una, ano, um, with the statement of Rafi Tulfo, maraming ano doon. Maraming maling sinabi siya doon. That, that will lead to another ano eh, issue. Pangalawa, maraming nagkaroon, even before, no? even before, marami na nagbigay ng mga komento nila patungkol sa naging action ni Rafi Tulfo. Okay? Nag-agree tayo dun sa part na wala naman talagang kinalaman si Rafi Tulfo. But unfortunate, it is very unfortunate that marami siyang na nasabi no, na nakasakit para dun sa tao. ba? Diba? Kasi gaya nga ng gaya nga ng inaano natin. Balikan natin yung una kong tanong. Yung first time to ni Kanlog na ma, ma, mapasabak sa inkwentro, then I would understand it is his fate. Pero kung hindi to ang first time, maraming beses na siya, okay, Maraming beses na siyang um napasabak sa mga hindi naman sobrang dami no but at least more than two or three maybe no na napasabak siya sa mga ganitong engkwentro and he survived ibig sabihin yung sinabi ni Rafi Tulfo sa kanya no nag-leave ng mark para sa kanya 'di ba ang mga ang mga lalaki pa naman mahilig niya, mahilig yan sa kaya nilang patunayan eh. Pwede mo rin bang sabihin na suicide? Kasi if you're going back dun sa story based dun sa statement no nung kasama ni PFC. Ang ginawa ni PFC ganito guys no. Ikukuwento ko lang kung ano yung naaalala ko. Based dun sa kwento nung magre-retreat na sila or something, parang nung babalik na sila sa kampo nila, pina pinaano niya yung mga kasama niya para siya yung tumitingin. Diba? Just to prove na hindi siya duwag. Na hindi niya tatalikuran yung kanyang mga kasama. Na hindi siya yung unang kakaripas o unang tatakbo. Pero siya yung huling taong tatayo para iligtas yung mga kasama kung babasahin mo yung mga naging actions no base sa mga nasabi ni Rafi Tulfo pinatunayan ni PFC Canlog na hindi totoo yung mga sinasabi ni Rafi Tulfo 'di ba na meron mga tao magte-testify kung ano ang nagtranspire doon sa pangyayari Sa statement naman ni Rafi Tulfo doon sa isang video na pinakita ko, I agree with him sa line of duty niya, no, sa line of work ni PFC Kanlog, there's really a possibility na mangyari sa kanya di ba? Pero nag-agree din ba kayo? Na yung sinabi ni Rafi Tulfo, eh may epekto sa kanya. di ba? Napakaliwanag naman ng sinabi doon eh. Di ba na sinabi doon, namatay siya willingly dahil sa kalayaan ng bayan natin. Sa protection din. Di ba? So dito, ini-stroman nila yung argument o nire-red herring nila yung argument na sinasabing na dahil kay Senator Rapi Tulfo namatay si Pipsi Kanlog. Ito, basa ko kay Montulfo, no? So, pinapalabas niya rito na dapat itong mga sumulat sa manifesto ay kasuhan. Ah, ako, para sa akin, ano? Kasuhan niyo. Marami naman ang nakakaalam na notorious dyan si Rafi Tulfo. Kasuhan niyo. ba? At the same time, kasuhan din ng mga AFP na pumirma dyan sa manifesto dito sa sinabi ni Montulfo. Kasi nag create siya ng sarili niyang interpretation din. 'Di ba? At yung pananalita niya riyan. Kaya nga sabi ko, wag natin i-associate yung kamatayan ni Pepsi Canlog dahil kay Rafi Tulfo. Kasi nadidiminish yung act of heroism ni Pepsi Canlog. He died for our country. He died willingly. He died serving our country. Clear tayo doon. Hindi siya namatay dahil kaysa nato Rapi Tulfo. Ang tanong, bakit naman siya magpapakamatay? Sino <laughs> ba si Idol? Diba? Hindi naman siya close in ano, security ni Idol. Siguro yung mga close in security ni Idol, pwede. <laughs> namatay siya dahil kay Rapi Tulfo. Kasi security, dapat siyempre, di ba? I-secure nila yung safety ni Idol. Yun. Pero kung si PFC ka hindi siguro. Ikaw <laughs> mo'n tulfo, ah? Walang ganun. Walang may nag niya. Ano walang may, will, walang may nagpipin ng kamatayan ni PFC Canlog kay Senator Rapi Tulfo. Ang pinupunto nila doon is yung pambabastos. Yung... Walang nagpipin doon sa manifesto. Okay? Walang nagpipin sa, doon sa manifesto there are a lot of people giving out their own interpretation of what had happened. No? Ano yung close, uh, ano yung pro proximity proximity 'di ba? Diba? Yun yung ano natin eh, yung sumatotal natin. Ano ang naging epekto kay PFC Canlog? Doon sa mga sinabi ni Rafi Kulfo. Yan nga ang tanong ko eh. Doon ba, based doon sa kwento ha, ah. again, based doon sa kwento nung kasama ni PFC Canlog, ang dating sa akin is parang pinapatunayan din ni PFC Canlog na hindi siya duwag. After mo ba naman tadta rin ng salitang duwag eh, diba? Hmm. Hindi natin sinisisi si Rafi Tulfo ah. Again, ididikit natin dun sa part na nag-a-agree tayo sa sinabi ni Raffy Tulfo. In line of his duty, paulit-ulit ko nang sinasabi, di ba? In line of his duty, there is a possibility na pwedeng bangyari sa kanya yon But, kung idudugtong naman natin yung kwento ng kasama, na ginamit ni PFC Canlog ang sarili para maging human shield ng mga kasama niya. Pinauna niya, pinaatras niya habang tinitingnan niya kung may sumusunod sa kanila. Di ba? I-analyze din natin eh. Pagbanggain natin guys, no? Yung kwento ng kasama ni PFC Canlog at saka yung mga sinabi ni Rafi Tulfo doon sa programa niya. yung actions ni PFC Kanlog during the operation, the way I see it, para siyang, para, parang reply ni PFC Canlog kay Rafi Tulfo. Ano, ano, ano ba sinabi ni Rafi Tulfo? Diba? Gusto nyo ba? Side by side natin yon Mang Rene, ikaw na gumawa ko kaya si Hindi, <laughs> we will try to do that. Ano yung sinabi ni Rafi Tulfo at ano yung nangyari doon based sa kwento ng kasamahan ni PFC Kanlog? Diba? On the top of your head, ano ba mga nabanggit ni Rafi Tulfo? Duwag daw. Pagdating sa inkwentro, si PFC Kanlog daw ang unang tatakbo. Pupunta raw sa nanay niya. di Diba? Sinabi ni Ralph Tulfo. Doon naman sa kwento ng kasamahan, si PFC daw Kanlog, ang nahuhuli. Dahil pinauna niya yung mga kasama niya. Making sure. No? Na... Kumbaga lumalakad sila, kumbaga si PFC Kanlog nakaharap dun sa ano, na lumalakad pa atras. Siguro ganun yung nangyayari. making sure na ligtas yung mga kasama niya. Taliwas sa sinasabi ni Ravi Tulfo na siya yung unang tatakbo. ba? Diba? And then at the end of the day, it's not, it's not something na sinasabi natin na si Ravi Tulfo may kasalanan kung bakit namatay si PFC Kanlog. Sinasabi lang natin, pinatunayan ni PFC Kanlog na hindi totoo yung sinasabi no, ni Ravi Tulfo tungkol sa kanya pantawag na duwag. Yung pagjudge sa kanya, tatakbuhan niya yung mga kasamahan niya during encounter. Yun yung pinuna. Yun yung pinupuna natin. Wala tayong sinabi na namatay si Kanlog dahil kay senator Tulfo. Walang ganun. Hmm. -mm. naman ako, nag-agree ako doon. Diba? Walang reading comprehension, mali na kay Lolo mo. Mali info nila yan, yeah, hindi, at saka hindi NPA. BIFF yung kalaban ng panahon na yon. Kung sinabi nila na dahil kay Rafi Tulfo kung bakit namatay si PFC, sana kinonsider nila siyang isang terorista kalaban ng bayan. Hindi <laughs> ba? O <laughs> well, hindi naman. O, huwag kayong ganyan. Kung tutusin, kung merong sinisi dyan, yung babae. Hindi si Rafi Tulfo. Yung babae ang sinisi sa pagkamatay ni PFC Kandog. Kaya ako rin pinakita sa inyo yung video. Kasi gusto ko marinig nyo na nanggaling mismo sa babae, na di umano, siya daw yung sinisisi ng pamilya kung bakit daw namatay. Kasi stress na stress na nga raw si PFC Kanlog, tapos may ganyan pa nangyayari. Kaya nga tanong ko, ano sa tingin nyo ang impact ng mga sinabi ni Rafi Tulfo? Di ba? San ba kasi si din? <laughs> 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 Comprehension left na tulpos. San ba kasi si Claudine? Ewan ko nga. Bakit guilty kasi yan ang defensive stance nila? Carmen Coste, hi, hi po, good evening po from Dubai. Good evening din sa'yo. So, tuloy, tuloy, tuloy. Ano ba sinabi niyo dito? Wala ka bang sinasabi sinabi mo? Baka ako may sinabi. <laughs> abay, di ba? Abay mga gago pala kayo eh. Naturingan pa naman din nagtapos ng ang ilan sa inyo ng Philippine Military Academy na alma mater na matatalinong officer. Anong kinalaman ni Rabbit Tulfo sa pagkamatay ni Kadlog? Tingnan mo. Gago daw. Sino kayo mukhang gago dito? <laughs> Alam mo, Rafi Tulfo, ko ako sa iyo. Patahimigin mo rin to si Montulfo gaya ng ginawa ni Erwin Tulfo. <laughs> Mainit na, lalong pinainit eh. Wala sa hulog si Montulfo. <laughs> bas sabi ni ay espiritu Raymart banatan mo baka nga ba yun, no nagtatawa na lang si Ra, si ano si Raymart Santiago dito ano kinalaman wala nga siyang kinalaman doon <laughs> <laughs> Sino bang may sabi na may kinalaman si Senator Rapi Tulfo sa pagkamatay ni PFC Kanlog? siya. <laughs> si Ang Montolfo. issue dyan is low moral yung kawal natin stress tapos nasa battlefield. Alam alam ba nila yung yung, yung feeling niyan nang wala talaga. Actually, we <laughs> we can we can uh, add it, add it up. Na na-stress na, na stress siya doon, nagkaroon siya ng anxiety. Pero the main reason kung bakit siya namatay is not because of Senator Rafi Dulfo. And I know for a fact, di ba? I know for a fact. Ah, oh, ito yung tanong. Is Rafi Tulfo a contributing factor? or with that anxiety. I know for a fact, yung mga sundalo natin at kapulisan supposed to be mentally ready yan. Kahit anong iba to mo sa kanila when it comes to pakikipag-away na sa kalaban. Pero ito kasi ano, eh, tingnan mo kung ilang taon lang si kanyu. Bata pa yung tao. They should be mentally ready. Yeah. They should deliver under pressure. So <laughs> tinatanggal ko yan sa equation. Sabi ko na nga ba, ito talaga si ano, si Mang Rene. Ito yung tunay na nasabak din sa ano. Hindi, even i, uh, Mang Rene, correct me if I'm wrong. Ha? Alam ko to si Mang Rene, ano to eh. Ah, si Man to eh. So, pagdating sa mga ganyang bagay, so, tinit almost pareho rin yung training nila, di ba? Lalong-lalo na kung nasa cargo ka. Na-stress siya or meron siyang anxiety nung time na yon pero aminin din natin, Mang Rene, no? Meron din mga tao, lalo na sa, gusto, ang daming documentary niyan sa Amerika. Dito nga, hindi natin masyadong binibigyan ng pansin. Na, you, you know, sa States, yung mga, yung mga nanggaling sa, sa war, like, halimbawa, yung Afghan, yung ano, bigyan ko yung story. Meron isang sikat na sikat na, uh, ano, uh, sniper. Marami siyang napatay during his, you know, is active duty. Tapos may nakasama siya na naging barkada niya na na alam mo yun, pare-pareho pare, silang mga sniper. Alam mo ba, kung saan siya namatay? Hindi dahil siya ay nasabak sa sa mga assignments niya. Hindi dahil sa assignments niya. Napatay din siya nung kasama niya na nakakasama niya nagta-target shooting. Because of mental. Nagkaroon ng mental breakdown yung tao. Binaril siya. Was it accident? Hindi, sinadyang barilin yung sniper, ano naging movie yan eh. I just forgot the title of the movie eh. Si Brad Cooper pa nga yung ano eh. Bradley Cooper yata yung ano, oh yung sniper. Tapos napatay siya kasama yung, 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 kasama niyang yon na patay sa ay, yung kasama niyang yon nagkaroon ng mental breakdown nang hindi nila alam. Tapos binaril siya. So, nangyayari din talaga yon He died for our country. Hindi siya namatay dahil kay Rapi Tulfo. He died willingly to save our country from the terrorist groups to maintain our freedom. Our safety. Di ba? Hindi naman safety. kasi yan yung... Hindi nga, hindi nga yung punto dyan. Baba na tango naman. Hindi <laughs> naman sinabi na siyang pumatay. Hindi naman sinabi na tapos magtatanong pa sila, magtatanong pa siya kung anong kinalaman, anong kinalaman ni Rafi Tulfo sa pagkamatay ni Kanlog. Wala nga siyang kinalaman. Di ba, Moon Tulfo? I know for a fact tapos sinapak sa error. Dino mo? Tinawag ni Rafi na duwag si Kanlog dahil tinalikuran niya ang responsibilidad niya sa tao ipinagkatiwala ang kanyang pagkababae kay Kanlog. Natawa dito si Mang Rene. Hindi ko pa ito napapanood. Na. Pinapan pinapanood ko. Ito pa lang yung time na pinapanood ko siya. Pero alam ko tatawa dito si Mang Rene. Ang titigas na mukha niyo magsalita ng ganyan. Sino ba sa inyo yung mga maraming asawa? Di ba ikaw minado ka rin na di ba iniskam ka nga ng kinakasama mo ngayon? May issue to guys, eh, na-scam siya parang sa forwarder na negosyo nila at yung itong mga is yung girlfriend niya. o di ba yung mga nauna mo pinagkatiwala din nila sa sa'yo yung pagkababae nila. Hindi ko lang alam kung tinakbuhan mo hindi ah. Hindi ko alam ah. Basta marami. Di ba sabi nila? And si, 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 Congressman Erwin Tulfo, aminado din na maraming babae yon Nakalagay pa yon sa record. Na may apat siya naging kasintahan at may sampu siyang anak. Di ba? Yes. Ay, hindi Natutuwa lang ako marid. na medyo nagkaroon na ng traction ng issue na to, social media, at medyo na-open ng pag-isip ng, ng papa kong tutupo na rinig ko nunood kay Derek Prede. <laughs> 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 Girlfriend lang, walang asawa. Hindi may, ewan ko may asawa siya. Kasi pero yung sa issue niya, yung sa may forwarder na issue niya, may nag-circulate na issue yan eh, yung nakaraang mga buwan. Parang iskam. Wala nga wala nang napakitang yung babae na PT at medical record nung nalaglag daw ang Yun nga eh. Walang kinalaman sa pagkamatay si Serapi, pero may kinalaman siya sa pambabato sa pagkatao. Yan yung punto at yun yung pinuna. Diba? Di ba? hindi ko binili. Uulitin natin. Uulitin <laughs> natin. Yung manifesto, yung statement ni Rafi Tulfo, even itong sinasabi ni, ano, ni Montulfo, open to sa mga interpretation. At iba't ibang interpretation. Diba? Iba't ibang interpretation. Hindi lang yun. Sinabi yun sa ano, sa interview, doon sa appointment ni, Sen ni Congressman Erwin Tulfo, doon sa DSWD. Tinan- ah, eto, eto tanong ko sa Mang Rene. Ito, tanong ko sa Mang Rene ha. Sa tingin mo, ikaw naniniwala ka ba? May mga comment dito, may comprehension na binasa mo nga kanina yung isang comment eh. Sa tingin mo totoo na may comprehension problem itong mga Tulfo? Ito lalo na si Montulfo, no? Sa tingin mo may may sarili tong ano? Meron tong uh, comprehension problem. Magkaiba po kasi, uh, ito, the way I see it, lalo na pagdating sa mga media, no, tsaka sa journalist, may kanya-kanya silang interpretation sa mga bagay-bagay. Pwedeng naiintindihan niya exactly yung sinabi ng manifesto, pero iba rin yung gusto niyang iparating sa ibang tao. Diba? There's nothing special or Hi, wala, hindi naman ginamit ng highfalutin words. I believe yung mga words na ginamit doon sa manifesto is plain and simple para sa si isang Ramon Tulfo. Pero kung gagawan mo ng, o gagawan mo ng flare, no? Kung gagawan mo ng flare yon, then mag, maglalagay ka ng kakaiba. ba? Diba? Siguro, siguro, ito yung dinadrive at ni Ramon Tulfo gusto niya makuha yung simpatya no, ng mga supporter ni Rafi Tulfo. Unfortunately, while Attorney Libayan was going through the comment section, hindi yun yung nakuha niya eh. Mas lalo siyang nakakita, mas lalo siyang nakakuha ng mga tao magagalit sa sinabi niya at kay Rafi Tulfo. ba? Diba? Dito sa statement ni Montulfo, pinalaki lang niya yung sakit ng ulo ni, ni Rafi Tulfo. Tanong yan, sinagot niya yan. Tin, tinagot yan. O yan, dyan ka pala. <laughs> o yan, tuloy, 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 tuloy. Ito pa sinabi dito. Uh, the manifesto is malicious. O, oh, malicious coming as it does after a survey showing rapid Tulfo leading Vice President Sara Duterte, uh, Sara, Duterte in a mock presidential race. Sasabihin ko sa inyo na, paka, na magkakapatid, si Ben, Erwin, Rafi. Take note, to. ulitin ko pa, ulit, ulit ko na itong sinasabi. Rafi Tulfo, no? did not even confirm this statement na hindi na siya tatakbo. Ang sinabi lang niya, wala sa utak niya. And sinabi niya rin at the end of what he said is, diba, parang hayaan kung ano mangyayari by 2028. Wala naman siyang kiliname. Wala siyang sinabi to solidify the statement of Erwin Tulfo and now Ramon Tulfo. oh Balikan niyo yung statement niya. Yung unang-una, ano? Yung nagsalita siya, hindi yung sa office. May kinonfirm ba doon si Rafi Tulfo? Sinabi lang niya, wala yan sa utak ko. But that doesn't mean na hindi niya may isip by 2027, 2028. Okay, balik ako doon sa ano nang una kong sinabi. Ako personally, wala akong pakialam sa kung ano ang meron sa survey. ba? Diba? Hmm. Bong, Wanda, at inyong lingkod na huwag tumakbo si Rafi sa 2028 presidential election. Bakit? Nag-uusap ba si Ben Tulfo and the other Tulfos? Parang hindi naman. Yan eh, ayon sa puting as ni Kayo. Napagkansundoan namin magkakapatid. Di ba tinakwil na siya bilang kapatid? <laughs> Oo, sa isang statement ni ano ni Erwin Tulfo, hindi naman tinakwil. Sinabi lang na parang kung ano yung statement ni Montulfo. Wala silang hindi konektado sa kanya. Statement lang ni Montulfo. Wala silang ano doon. Oh. Kapatid pa sa kanya? <laughs> Nangyap ka talaga. <laughs> May pabakita ko sa inyong video four years ago ah. May pabakita ko four years ago sa inyo. Dami mong alam bang rin Rene. Eh. <laughs> ah. Ready na ba kayo guys? Ready na ba kayo? <laughs> Kasama si Tito Ben. Tino natin. Tito. Ready na ba kayo? This was four years ago guys ha. Four years ago. clear tayo dyan na four years ago ha. Pakinggan natin. Kung ikaw naman nasa hanay ng administration <laughs> at ang mga sa hanay ng administrasyon kinokontra mo, inaakusahan mo ng korupsyon at mm -hmm. wala ka mapapakita. Masyado ko maepal. Oh, masyado daw maepal sino? Sino daw ang masyadong maepal? Malamang alam alam na nila na lalabas lahat ng baho nila kasi marami nang bumabatikos kay Sir <laughs> Sa tingin ko, kasundo sila magkakapatid pero si RT pa rin naman ang susunod na tatakbo. <laughs> oh, dito, dito. dito, dito, dito. natin. Masyado kang mapapel. Gusto mong, gusto mong ipakita na ikaw yung very powerful mm -hmm. that you can assert, impose, preempt, and not only preempt, put mm -hmm. words into the mouth of somebody and even challenge that somebody mm -hmm. na sabihin mo yan na ako'y may sabi. Prove to me na hindi yan, na hindi ko sinabi yan. Yan ho, si Ramon Tulfo. Yung langis <laughs> na kapatid namin. <laughs> Alam mo sa tingin ko, Mang Rinel. ito no? so, sa tingin ko. Itong sinabi ni ni Ramon Tulfo para makuha niya yung affection siguro ni Rafi Tulfo. Siguro may drift yan dalawa, we don't know. Pero for him to say something like that, no? Again, gaya nga nang sinabi yung ginawa niya kay uh, tawag dito, ginawa niya kay tawag dito? Kay Erwin. Okay? Gaya ng ginawa niya kay Erwin. Pinagtatanggol niya rin si Erwin noon. Di ba nagsalita si Erwin? Condemning his statement. Oh, aabangan na ba natin si Rafi Tulfo na condemn din niya yung statement ni Montulfo? that we don't know. <laughs> I'm sorry. Sino to yung epal? Oh, baka nagkabati na. Sino to oh, yung epal? Pangren. <clears throat> Tito Ben. Sino daw? Na... <laughs> langis. <laughs> ano kaya ibig sabihin niya ng langis? Di baka pero baka si baka nagayos na din naman sila. Hindi natin alam kasi matagal na to. This was four years ago. Siguro blood is thicker than water ika nga nila. Eh. eh langis nga eh. <laughs> blood is thicker than water. Paano kung langis? Baka nag-ayos naman sila. Kasi sabi dito ni Montulfo nag-usap na daw sila eh. Pero pakinggan lang natin muna yung assessment sa kanya ni Tito Bin. Pero, try. Sinabi yan. yan. ho si Ramon Tulfo. Yung langis na kapatid namin. Mm -hmm. Acting like he is the powerful voice na may impluensya sa palasyo. Hindi ko mm -hmm. ho Kami ho mga Tulfo brothers, supporters ho kami. Mm -hmm. Yes, naniniwala ho kami. Kung ikay supporter and hindi ko nilelekturan yung aking kapatid na si Ramon Tulfo, always kapag kanyang sinulat sa column, mm -hmm. kapag hindi ako, si Rafi, si Wanda, si Erwin. Lagi siyang tama. Ang nakikita. <laughs> Lagi siyang tama. <laughs> o, de, naniwala ka na, Mang Rene. Diba? You don't have to be blood to be imbis siguro ikatuwa ni, Ra- ni Rafi Tulfo itong sinabi ni Montulfo, baka kainis pa. <laughs> We don't know. Again, hindi natin reaksyon nung, nung isa. Be family. Yeah, okay. Tama naman yan. Tama naman. Baka nagkaayos na sila sa ngalan ng eleksyon. Di ko alam. <laughs> Akala ko pa man din, Bando Brothers, may LQ pala. Ito four years ago, guys. Ha? May may pap may papasilip lang ako sa inyo saglit. glit. na lang natin 'to. Dami mong alam, Mang Rene. Eh. <laughs> Isang article. Yan na, no, yan no. This was Fe Oh, tama nga. Tama nga. February 7, 2023. Family feud, Ben, Erwin, Rafi Tulfo distance selves from Mon after expose versus Marcos in -law. Tapos ikaw yung magtatanggol? <laughs> Tapos ikaw yung magtatanggol dyan? Ano ba naman yan, Mon? Kuya Mon? Oh, Ben, Erwin, Rafi, distance cells from Mon after expose. Oh, eh, lalong sasabog ngayon ng dibdib ng mga nasa manifesto sa so mga sinabi. Sana nga kung si Ramon Tulfo ang affected dyan. Hindi eh, si Rafi Tulfo eh, no? This was last year. Baka ngayon nag-ayos na nga sila. Baka ngayon nga nag-ayos na nga sila. Hindi na So nangyaring to, itong lumabas na to, hindi na hindi tayo sure. alam. <laughs> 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 Bakit sure. last stream may mga yan you know, may mga evidence so yan you know, may mga article lo, oh, binabasa ko lang. Ang nakita ko balak ni Mon, gusto niya pumapel kay Rafi, the comeback. Tignan natin kung ano yung assessment sa kanya ni Tito Ben. Divided with... Sa, sa, sa nangyaring yan, do you really think magkakaroon ng the comeback? <laughs> Paul pala, Ben. <laughs> o, di ba? Dito, another disown. Distance, oh. Distance themselves from Mon after expose. So, balik tayo doon kay Tito Ben. Maraming pa siya sasabihin doon, eh. Kita ba? Lagi, always siya'y maepal. And sometimes he doesn't know where to plug. Masyado siya maepal. Hindi ba kay palan din to? Bahala ka dyan, ha? Hindi ba kay palan <laughs> din to yung pagtatang? Mang Rene, baka hindi si Rafi Tulfo magkaso sa iyo. Baka si Mon Tulfo. At least Tulfo pa rin, di ba? Ang na kay Senator Rafi Tulfo. Kasi mali-mali yung pinagsasabi niya doon. splice video sinisi si Senator Tulfo sa pagkamatay ni Kanlog? Saan banda sinisi si Senator Rafi sa pagkamatay ni PFC Kanlog? Hindi sinisi yun. Never sinisi si Senator Rafi sa pagkamatay ni PFC Kanlog. Ang pinupuna sa kanya is yung pambabastos niya kay PFC Kanlog at pagtawag ng duwag. Doon yung problema. Di ba? Pag nakita tayo, grabe, siguro tawad. <laughs> isi easy, easy dito, Ben. Kapatid mo yan. <laughs> Nagbabalak, tumakbong senador yan si Mon noong 2022. Kaw kawawa naman nasa pawan ni RT. Yan ba yun? Alam mo, Reg, kung tumakbong man yan si Mon Tulfo, wala, walang papanalo yan. Trust me. Nagpapabangolan yan kay Idol sa future president. Di yan nga ito, ito nga sabi ni Ben, no? Ano siya, ano siya, Tito Ben? Niyo ba? Lagi, always siya'y maepal. Oo. Oh. Always si maepal. <laughs> si Tito Ben, ang nagsabi niyan. Ang sabi ni Tito Ben, always siyang maepal. Ah, eto guys, no? mag a na ba kayo ngayon sa akin? Na iba, iba talaga, ibang kalibre to si si Tito Ben, no? Si Idol Ben. Sa mga kapatid niya hindi galing sa akin, ha? Pare-pareho silang... Nuanaga, hindi galing sa akin. Galing kay Tito Ben. Hala. <laughs> Rolando San Juan, good evening po. Good evening din sa'yo. Kaya pala expert sa tema ng programa nila, sarili nilang issues nilalabas sa media. O, oh, tuloy, tuloy. Di ba? And sometimes, he doesn't know where to put himself. Mm. Na Ikay eh, nagtatrabaho, Ramon Tulfo, ay Ramon Tulfo ang tawag ko sa'yo. Langis... <laughs> Ay, bang langis? Ro, langis. Gagi, bakit ako sila yung nag-aaway na dalawa? Bakit ako? Sol, <laughs> sol, sobra to si Mang Rene. Sol, sol. Meron... <laughs> <laughs> Kaya hindi niya natatawagin kapatid. Pahora mo. And sometimes he doesn't know where to put himself na ikay eh, nagtatrabaho Ramon Tulfo ay Ramon Tulfo nang tawag ko iyo lang is sa istasyon ng gobyerno <laughs> Anyway, so i-end na nga natin dyan Pop, eh enda natin yung sa atin pero patatapusin ko yung kay Mang Rene. Here's the thing guys, no. Ulitin natin. Um Nakatulong ba tong statement na ginawa ni Montolfo? It seems para sa akin hindi. Okay, hindi ito makakatulong kay Mon kay Rafi Tulfo. Bakit? Kasi sa mga sinabi ni Montolfo doon sa statement niya na yon, mas matitrigger no? Itong mga pumirma sa manifesto karapatan ni Montulfo na magsalita. Kapatid niya yung involved dyan. Pero, yung pagsasalita ba niya, makakatulong o nakatulong kay Rafi Tulfo sa sitwasyon ni Rafi Tulfo? Sino sa inyo magsasabing oo at sino rin sa inyo magsasabing hindi? Diba? Ako clearly para sa akin, yung pinakita ni ni Mang Rene ditong article, walang pinakaiba no? Doon sa ginagawa niya ngayon kay Rafi Tulfo. Kasi bilang kapatid siguro, ha? ito yung point ko dyan, bilang kapatid siguro, kung papasukin mo, kay makikialam ka okay, sa mga bagay na ganyan. Sana i-consult mo muna si Rafi Tulfo. Kinonsult kaya niya si Rafi Tulfo even before siya naglabas ng mga ganung ano, statement. Diba? ba? We don't know. We don't know. Baka pati si Rafi Tulfe kinakagulat niya 'yung mga naka, nakasulat nun sa statement niya. 'Di ba? Gaya ng sinabi ko, paano kung mag-retaliate naman itong mga nakapirma sa manifesto? Sino rin naman ang mapapahamak doon? 'Di ba? Si Montulfo ba? Eh, hindi. Si Rocky Tulfo. Siya yung direct concern dyan. So there's a possibility na pati yung <laughs> walang kinala. Ito, I, I feel bad for Rocky Tulfo. Yun eh kung wala siyang alam dyan sa statement na yan. I feel bad for him. Okay, I, I feel bad for him kasi we're not even sure kung lahat ba ng laman ng statement ni Montulfo e aware si Rafi Tulfo. I feel bad kasi hindi rin natin alam kung ano ang magiging retaliation ng mga nakapirma dun sa ano. Diba? Marami silang pwedeng gawin yung mga nasa manifesto. Pwede silang mag-file ng mga reklamo rin kay Rafi Tulfo. Hindi naman si hindi naman si Montulfo eh ang malalagay sa alanganin dyan eh si Rafi Tulfo. Yeah, I feel bad for him. Diba? Anyway guys, again, maraming maraming salamat sa panonood. Uh, kay Ma'am Teresa Ran. ba yun? Sorry. Dami na nag-ano. Yan, si Ma'am Teresa. Ito na po yung, I I'm not sure, ito po ba yung live na ano? Yeah, 22 hours ago. Yan. Maraming maraming salamat din, of course, kay Mang Rene for showing our channels. Itong mga links na to. Please doon sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, subscribe na po. Ayan. And uh, enjoy the rest of your day.